na mag-open ng Google, search niyo daw ni Berlin Dash ng pito, then readily available na kaya niyo siya na daw. So, basa lang na basa. First, is defined sa NATO what are hazardous waste. So, based sa TAO 2013-22, ang definition daw ng hazardous waste is these are substances that are without any safe commercial, industrial, agricultural, or economic usage and are shipped, transported, or brought from the country of origin for dumping or disposal into or in transit from any part of the territory of the Philippines. Now, medyo taas, no? Medyo worthy ang definition. Ang basic, pinaka-basic lang dyan na definition ni hazardous waste is nag-highlight without any safe. So, pagbasa ko na ito, first phrase, substances that are without any safe, meaning, muni siya itong mga butang, muni siya itong mga basura, na considered na wala na siya safe usage, meaning, makakos siya harm sa environment, and diba, ang solid waste is meaning necessarily na harmful siya, whereas, and yung hazardous waste is, emphasize yun niya din eh, na without any safe, meaning, unsafe siya. So, nalala niya yung very, very basic na definition. Napatagal sa definition based on the industrial, which is these are by-products, side-products, processed residues, spent reaction media, contaminated plant or equipment, or other substances from manufacturing operations, and as consumer discards of manufactured products, which again, kanina highlight, present unreasonable risk and or injury to health and safety and to the environment. Again, similar sa previous definition. The previous definition ni hazardous waste based upon DAO 2013-22, same lang sila nagiging mo, no, na unsafe ang hazardous waste. Kanila is medyo expound na rin lang siya. So, medyo talit na natin usapan sa hazardous waste. Next is we have table 2.1, which is the classification of hazardous waste. Kanina na table is i-identify ni EMB kung kung sa itong mga hazardous waste na ito, then i-classify nila, i-group nila, then ibutangan nila o class number, waste number. However, since daghan mang kainis sila, akong i-present dito karon is katulang sa itong name na classifications nila. Since daghan mang group siya, so for instance, kaya yung class M na ito, which is the miscellaneous waste. Under sa miscellaneous waste na ito, naakay M501 to M507. Now, since, imagine, from 501 to 507, meaning natay 7 ka waste under ana. So, we present na po tanan, medyo dagan. So, for the sake of discussion, ako may present na is sa itong mga main classifications niya. Now, isa sa 1.1, makita natin siya again sa DAO 2013-22. Makita niyo din no, na siya yung hazardous waste class. Makita po ninyo na siya corresponding na waste number. First is na itong under na ito sa A series, which is yung mga waste na with cyanide. Under B series naman, we have acid waste. C series, alkali waste. D series, waste with inorganic chemicals. E series, reactive chemical waste. F series, inks, dyes, pigments, paint, resins, latex, adhesives, organic sludge. G series, other organic solvents. H series, we have organic waste. I series na to is oil. J series, containers. K series, stabilized waste. L series, organic chemicals. And lastly, ang M series na to, which is the miscellaneous waste. Now, ladies and gentlemen, kasi ma-confuse mo na, uy, daghan na aning waste. Kung saan natin ka namang waste rin. Later on, as we go through this, through the discussion, i-present ko na ko, ay naghimo ko sort of summary kung sa itong mga possible na waste na ma-generate ninyo. So, ganito siya is, para na lang yung overview ng kung sa'yo i-present sa DAO 2013-22. Next, na ito kay table 2.2, exempted waste. Nga nung ibutang dito siya sa DAO na ito, nga nung medyo confusing siya, no? Now, kanyang mga exempted waste is muna siya at yung mga waste na usually maisip sa tao once makita nila na consider dahil siya as hazardous waste. Muna, i-emphasize kay table 2.2 kung sa itong mga waste na murag hazardous waste, pertinig yun kayo siya hazardous waste. So, yun na siya, i-emphasize lang nila kayo. Naghangjud ka yung mamutanaan nyo kung hazardous waste mo niya, sir, hazardous waste mo niya, or daily, anak. So, ibutang ko nila sa table 2.2 para dali na masagutan sa tao na kanyang siya na waste, kanyang specific waste is daily kayo siya hazardous waste. So, sa itong namang waste, first, we have household waste such as garbage under RA 9003 except special waste. So, yes,
specify yun din, no? Ge-emphasize yun yan din, na mga household waste na to is not considered as hazardous waste unless otherwise special waste yan. So, kung sa itong mga special waste, sir? Yan yung mga special waste is katong example is medical waste. Another example is katong mga electric waste na to, mga electronic equipment such as mga television sets. Kaya sila is considered as special waste. So, other than that, considered na siya as garbage. Hindi na siya considered as hazardous waste. Next is we have industrial and commercial wastewaters, which are disposed of on-site to the sewage system. So, itong mga wastewater na ito, hindi siya considered as hazardous waste. Next, we have industrial and commercial solid waste, which do not contain hazardous waste as identified in Table 2.1. Now, itong earlier mentioned natin, di ba, household waste, kanina po is, ang source po daw niya is industrial and commercial sources. Now, if kato na mga waste na gikan sa industries na ito, mga commercial sources, is wala dito na classify under Table 2.1, kato na mention ako earlier na classifications of hazardous waste, then automatic, di na siya considered as hazardous waste. Kaya wala man siya sa Table 2.1, katong classifications na ito sa hazardous waste. Next is we have materials from building demolition, except those containing asbestos. So, natay, example, natay building. Di-backback na ito, di-demolish na ito. So, naman din na siya yung mga debris, such as itong mga semento, mga bakal na ito, ano. So, ito sila, itong mga binakbak, is din siya considered daw na hazardous waste, unless, again, ano po siya exception, nag-contain siya ng asbestos. So, unsa din siya asbestos? Kaya asbestos manggol is a chemical na, remember ninyo ganina, no? It is under our chemical control order. So, isa siya sa mga 10 ka-chemicals na i-regulate under CCO. Pasagot, hazardous siya. Delikado siya sa health and sa environment. Muna, kaya emphasize din na ang mga binakbak, ang mga debris sa building demolition is di siya considered as hazardous waste unless naa siya yung asbestos. Kaya kanina mong asbestos is kung siya, ginagamit siya as insulating material o nagidugang siya dito sa building para hindi kayo init ang building or hindi po kayo siya bugnaw. Pero once ma-disturb, di mo itong asbestos na gibutang sa atong mga building is pwede na ito siya ma-inhale. Now, once ma-inhale na ito siya, possible siya maka-cause all damage sa atong lungs. Kaya hindi naman siya ma-remove sa atong system. Kaya nanakadelikado ang asbestos, hindi mo siya ma-destroy. Ma-pulverize din mo siya, ma-bukak din mo siya, or hindi mo siya ma-destroy. So, once ma-inhale na ito, mag-out atong lungs, then patay ka. So, muna siya. Ang pwede lang, mo demolish yung building na ay asbestos is katulad kong mga accredited na pwede mo demolish yung building na ay asbestos. Nating manginanak ng mga contractors. Next is we have septic tank effluents and associated sewage wastewater. So katong mga septic tank na ito, katong mga effluent niya, mga discharge niya is hindi siya considered as hazardous waste as well as katong sludge na sulod sa atong septic tank. Muna siya ang isa sa common na mga perception sa mga tao. Usually, kanong man, counter na po na katulong mga sulod na sludge sa atong septic tank is considered na waste, na hazardous waste daw. No, hindi siya considered ng waste dito sa Table 2.2 ni Law 2013-22. And lastly, we have here untreated spoils from mining, quarrying, and excavation works but not materials in the nature of tailings, commercially treated materials, and mine facility consumables. Proceed na. Steps in identifying hazardous waste. So, sample na ito. Pag-identify ang hazardous waste. First, pumunta na sa ta. Is it a waste? Because, of course, hindi pwede mahimong hazardous waste ang isa ka substance. So, in the first place, hindi siya waste. Siyempre, di ba? Next is it specifically exempted? Katong mention na ito earlier na Table 2.2 of Dow 2013-22. If katong specific na waste is na siya sa Table 2.2, then exempted siya. Hindi siya considered as hazardous waste. Pero if wala siya, proceed sa next question, is it listed? Dito na punta mong tanong sa Table 2.1. Ito, ipakita na ako na lagat kayo classifications. Now, if na siya dito, pumunta na taan eh. Does it exhibit one or more of the characteristics of hazardous waste? So, sa mga characteristics, we have four: corrosivity, toxicity, ignitability, and reactivity. So, mo ito siyang four characteristics na tanawin nato para ma-identify nato kung katong certain na waste
is a hazardous waste. Now, asama na itong pagkita or asama na itong pagkita kaling possibility, toxicity, negability, activity. Asama na mo siya pagkabalo, sir. Now, ladies and gentlemen, kanina mga characteristics is makita na po siya sa itong ginatawag na SDS or safety data sheet. Napot ang upanagod pangalan na is MSDS, Material Safety Data Sheet. The same lang ang sila o concept ni SDS. So, kung saan na siya, kung saan SDS, ako po nang i-discuss later on. Now, lastly, natin conclusion dili. If all conditions are met, then the waste is a hazardous waste. Wala siya. Mention basic steps lang para ma-identify na ito kung katong isang substance is a hazardous waste. Next, what I want to mention earlier kung diba na ating nasa itong Table 2.1 classifications of hazardous waste range lang ito kung pakita. Example, ito sa M-series na ito, M501 to M507, miscellaneous waste lang ang kabutang. Now, muna siya ang breakdown sa itong mga hazardous waste. Kaya siya is, muna siya ang mga common na encounter na mo na mga types of hazardous waste na mag-generate sa isang farm. First, we have D402. Muna kayong class number bali. Ang iyang source or unsa na siya. That is, busted LED bulbs. So, mga LED bulbs considered maguna siya na hazardous waste. Kaya nagka-contain na siya of small amount of arsenic. So, muna siya ay consider na ito siya as hazardous waste. So, kasi tanaw na yun na pag-ganap siya, gamay na kaya na. However, pag mag-accumulate na siya, managhan na siya. And of course, managhan po ng arsenic na mag-accumulate na ito. Now, if proper if mismanage na ito siya, na siya ay breakage, mabuak siya, then more religious environment, and of course, makakos siya mga environmental impacts, environmental damages. That is why, bisa na bulbs na nga, ina-consider na muna siya as hazardous waste. Next, we have D406, use lead acid batteries. Ano mga battery na ginagamit na ito, if ever na mo generator set, yun ang mga sakyanan, yan na siya, considered po na siya as hazardous waste. Nga no? Ano ba yung mga batteries na ito sa pangalan palanggaan na siya ay ginatawag ng lead? Kung ang lead mga na ito is a toxic metal, again, makakos na siya o damages sa atong health as well as atong environment. Furthermore, kanang batteries is iba na atay ginasulutira na battery solution. Now, kanang battery solution is a acid. Strong acid na siya, sulfuric acid, kaya considered po na siya as a hazardous component. Wala. Kanyang battery is considered yun naman siya as hazardous waste. Next, busted CFL bulbs. Kanyang busted CFL bulbs, class number niya is D407. Nanong consider niyo siya na hazardous waste is that kanyang magunod itong mga daan na ito na mga bulbs na itong na ito mga filaments, mga compact fluorescent lamps, di ba sa mga ng CFL. Kanyang mga CFL na ito is naanan siya yung mercury. So, that is why kanyang bulbs na ito, i-consider na ito siya as hazardous waste. Kaya naanan siya yung mercury, which is again considered as, di ba, na-approach siya sa itong CCO. However, hindi siya inanakanagan, pero consider na po siya as, di ba, pag once pa-accumulate siya, consider siya as hazardous or toxic. Kaya once mag-accumulate, pasabot, tagal na itong ma-accumulate po na mercury. Next is your I-101, class number niya. Ang source is used industrial oil from generator set, company vehicle, or other equipment. If ever na ang mga equipment na nagagamit o ka ng industrial or oil, mga engine oil, then once ma-use up na siya, then consider siya as a hazardous waste, which is under I-101. Next is J-201, empty pesticide container. So, kanina siya medyo issue. So, kanina siya, ang mga empty na ito ng mga containers sa mga herbicide, insecticide, etc. Consider na ito siya as hazardous waste under class J-201. And lastly, we have M504, para itong mga excess na ito or mga sobra na ito na mga pesticides, mga waste na ito na pesticides. Kung itong mga impregnated plastics, usually makita na ito sa mga banana plantation, no? Kaya na sila itong mga plastics na ginagamit nila, itong mga blue polybags, impregnated na siya with pesticides. So, consider po ito siya as hazardous waste. Now, ladies and gentlemen, kasi ma-isip ninyo na kanyang ipakita na ako is maulang duty dapat yung sundon. No, hindi siya inaan ang case. Kanyang siya is present lang na ako based sa mga na-encounter
based on mga na-experience. If ever, naamoy mga ways na dili ma-generate dira, pwede na siya. If naapoy mga ways na ma-generate na wala dili, pwede po na siya. So, kamo na yung bahala kayo, mas kapalo ang mabubo sa inyong operation, so kamo na yung bahala ang mabugang or mo tanggal. However, kini siya is, again, katulang mga na-encounter na ako. So, I'm quite sure na applicable po ni Cinema Keys. Next is we have the three key players in hazardous waste management. Now we will discuss more on sa usapan ng pag-manage at kung hazardous waste. No? So sa ato daw hazardous waste cycle, sa pag-manage nato sa ato hazardous waste is nato tulog ka tao, tulog ka entities na involved. First is we have the generator. Next is we have the transporter. And lastly, we have the treatment, storage, and disposal facility. So isa-isa mo nato ni sila pag-define.